So hi guys, welcome po sa Hugot Sipnayan. So this is Sir JV or MathKahugot and welcome po sa ating channel. So para po sa continuation ng video natin for grade 7 second quarter. So we're going to deal with another topic about polynomial, which is arranging polynomials in ascending and descending order. So bakit po kailangan natin alamin kung paano mag-arrange yung polynomial according to those order? Kasi kapag tayo po ay nag-a-add or nagsusubtract po ng polynomial, importante na alam natin kung paano mag-arrange. At guys, kapag na-arrange siya ng polynomial, mas madali mo makita yung degree ng certain polynomial natin. So guys, our objective is to arrange polynomial in an order. So seemingly we have two order here. We have ascending order or ang tinatawag nating increasing order at saka po yung ating descending order o tinatawag nating decreasing order. So grade 7 second quarter, let's have this video guys. So before we have arranging polynomial according to order, alamin muna natin guys what is polynomial. Recall lang tayo. Simple recall about polynomial. Pag sinabi guys polynomial algebraic expression where all variables are expressed in the numerator have non-negative exponent. Kapag guys lahat ng variable ay nasa numerator at hindi sila negative or non-negative exponent, automatic they are considered to be polynomial. Guys, may mga restriction ng polynomial natin ha. So, kapag daw ang variable ay nasa denominator, may negative at may fractional exponent, o ang variable natin guys ay nasa loob ng isang radical sign, then they consider na yung item natin ay hindi polynomial. Kaya kailangan po, alamin po natin yung mga polynomial at hindi. So, to give us some example guys, ito yung mga example guys ng polynomial na given natin. So, recall lang naman to. We have yon m cube minus 7, m plus 6. We have then m cube, x cube, y, z, minus 2, xy plus 6, and 3 minus m squared. So, pasin nyo guys, walang negative sa mga exponent. So, bigay naman tayo guys sa mga example ng mga polynomial na hindi, o mga expression rather, na hindi sinasabing polynomial, or not considered to be polynomial. We have m raised to negative 3 plus 6. Ito po ay may negative exponent, kaya po siya kinukonsider na polynomial. We have n minus 4 all over n. So, meron po tayong variable sa denominator. So, hindi po siya polynomial. We have an c raised to negative 2 over 3 plus 4. So, fractional exponent. So, hindi po siya considered as polynomial. At 2 times the square root of x plus 1. So, meron po tayong variable inside the radical sign. So, hindi rin natin siya kinikonsider as polynomial. So, guys, ito po yung mga kailangan recall natin before we have arranging of polynomial. So, dalawa guys ang order natin ha. So, hindi ito po order yung mga topsy-topsilog ha. Pag sinabing order, it's a certain array. Pag sinabing array guys, ito yung arrangement natin from highest to lowest. From highest to lowest, ibig sabihin nung po ay descending. From lowest to highest, pag sino mo tinatawag natin increasing or tinatawag natin ascending. So, ano ba yung dapat natin consider when we are trying to arrange a polynomial? So, guys, sabi daw dito, a mathematical expression polynomial will be expressed in ascending and descending order. So, meron ba tayo kinukonsider tatlo? First, guys, yung chosen variable na magiging basis mo sa inyong pag-arrange. So usually guys, pinipili natin alphabetical. Kapag maraming variable na given, kunyari A, B at C, ang kinukonsider lagi natin usually ay yung first letter sa alphabet, which is A. Kung ito man ay X, Y, Z, edi X ang nauna guys. Kung ito man ay G, H, I, syempre G ang gagamitin mo as a basis. So guys, yun yung usually ginagawa natin. At another thing guys, kailangan consider mo rin guys yung variable, syempre, at saka po yung exponent. So, try natin guys mag-arrange para mas maintindihan po natin. So example guys, we're trying to arrange polynomial according to ascending and descending order. So may given tayong 1 plus 2m squared minus 7m plus 6m cubed. So guys, ang exponent guys, ang basis natin, since isa naman ang variable natin. So guys, ang variable lang natin dito ay m. Okay? So exponent ang hahanapin natin para malaman kung ano yung magiging basis ng ating order. So guys, ito pansin nyo, ascending order to. Pag sinabing ascending, mula sa mababa, papunta sa mataas. Okay ha? So ano na pansin nyo guys dito? Exponent po ang ginamit natin. So ang 1 natin guys, kung kukonsider natin wala siyang variable. So exponent po ng variable na 0. So dito, negative 7m, ang exponent ng m ay 1. 2m squared, 2. 6m cubed, 3. Kaya po ay kung bibilangan natin 0, 1, 2 at 3. Ito po ay mula sa mababa papunta sa mataas. So consider po siya as ascending order. Now guys, pag sinabi naman descending, mula sa mababa papunta sa mataas. So we have 6m cubed, that's 3. 2m squared, that's 2. Negative 7m, that's 1. We have 1, that is 0. So pansin nyo guys, so 3, 2, 1, 0, parang countdown pababa. So from highest point to the lowest point, or lowest, from the highest degree to the lowest degree, dun po yung tinatawag natin descending order. At guys, kapag tayo nag-arrange ng polynomial, usually ang ginagamit natin ay yung descending order. So bakit descending order? Kasi mas madaling makita guys yung polynomial at saka yung mathematical expression pag descending order ang ginagamit natin. So yung example guys, kapag single variable ang ginagamit natin. So saan ka titingin? Tumingin ka guys sa ating exponent. So guys, yung example natin kapag single variable ang ginagamit natin. So try naman natin guys yung mga variable natin, or tinatawag natin yung multiple variable. Ano ba yung multiple variable? Ito yung guys yung mga polynomial na hindi isa lamang ang kanilang variable. Ibig sabihin marami siya. Consider to be x, y, or z. Tatlo yun guys. So pwedeng A, B, which is dalawa, or more pa. So try po natin. Kapag guys, we're dealing with multiple variable, kailangan mag-choose tayo ng isang variable na gagamitin natin. And usually, we consider alphabetically. Kung ano yung unang letter na ginamit natin, in terms of alphabet, yun po yung una natin gagamitin. For example, sabi ko sa inyo, A, B, C, A po ang ating i-choose na variable. G, H, I, G po ang gagamitin natin. So pag sinabing X, Y, Z, so X ang una natin gagamitin. So usually yun ang ginagawa nila. At guys, yung exponent ng na-choose natin na variable, doon po tayo magbabase. Okay. So sabi dito guys, according to the exponent of the said variable, which is what we choose. Okay. So, for some example guys, we have 1 plus m squared n plus 2m raised to the 4th power n squared plus 7mn plus 6m squared n cubed. So, medyo nakakalito siya kasi hindi nga siya nasa order. If we're going to choose an m, which is the basis of our order, yung variable m, na kung saan guys, una yung m sa n sa ating alphabet. So gagamitin natin guys natin yung m. Ito guys yung tinatawag niyang ascending order. So mula sa mababa, papunta sa mataas. We start at 1, which is wala siyang exponent, that's 0 siya. 7mn, so meron po ang m na 1. m squared n, that is 2. So 6m squared m cubed, that is 3. So ba't ko consider sa mataas ito? Kasi po yung n cubed, may n cubed siya. Mas mataas po yung n, yung n cube sa n. So pag pareha siya guys, kinukonsider ko na mas mataas yung kinukonsider ko guys yung next variable na katabi niya. Kung sino yung mas mataas exponent. Kaya po kinukonsider ko na mas mataas yung m squared n cube kaysa doon sa m squared n. So pasin nyo, ito ay 1, ito ay 3. At para po sa last nating term, we have 2m4 to the 4th power n squared. So guys, yan ang tinatawag na ascending order. Mula sa mababa, papunta sa mataas. Now, try guys naman natin guys yung ascending order using M. So, pag sinabi guys naman, descending order pala, rather, syempre, una guys, yung mas mataas, papunta sa mababa. So, 2m to the 4th power n squared, that's 4. 4 rather, mali pa ang daliri. So, 6m squared n cubed, that's 2. We have m squared n, nawala yung n. So, that is 2. 7mn, that's 1. We have 1, which is 0. So, guys, yung example, guys, ang multiple variable po natin. So, mag-try ba tayo guys ang other example para mas maintindihan po natin. Ito guys, same number. Pero ang naging base naman natin guys dito, yung n naman. So we're going to use the variable n as the base of the order. So kanina, ang ginamit natin guys ay m. Ngayon, n naman. If we're going to use n, if we're going to use ascending order, pansin nyo guys, yung ating n, we have 0, 0 here, we have 1, we have 1. So consider kayo guys yung m. This is 2, this is 3. So pansin nyo, so we're looking for the variable, oh sorry, variable n at saka kinukonsider natin guys yung kanyang exponent. We have here, ulitin ko ha, we have for 1 we have 0, for n we have 1, this one is also 1. Kinukonsider lang natin yung m squared. This is 2, this is 3. So pataas po siya. Pag descending naman, we have n cubed, that's 3. So n squared, that's 2. We have n, which is 1. And that is 1, and 1, we have 0. So, descending order siya. So, ganyan guys, kinonsider naman natin yung n as the basis of our order. Now, let's have another example naman na ABC. Guys, so, same thing will happen. Ang i-consider ka guys dito, yung a naman natin. So, kasi guys, sabi ko sa inyo, the more natural way of ordering or our arranging our polynomial is by looking for the variable na which is alphabetically, sa alphabetical guys, mas madali nating maalaman yung ating variable na gagamitin. So, I use A here as the basis of our arrangement. So, pag ascending order pataas, I'll be considering 1 as the lowest. So, exponent guys ng A dito ay 0. 6AB squared C, that's 1. 7A B squared C cubed, that is 1 also. Pero consider guys natin yung C cube. Okay? Next guys, we have 2A squared B squared C. So, since dito ay ang ating exponent for A, A2. And the last is 3A cubed BC, which is 3. So, ulitin ko ha, 0. We have here as 1. Another 1. That's 2 sunod. And that's 3. So, pansin nyo, ascending pa rin po. Pataas ang kanilang order based on the exponent and the variable A. Now, para naman guys, dun sa descending order natin, so, yun po ang ginamit ko. So, with 3A cubed BC, that is 3. 2A squared B squared C squared, that is 2. 7A B squared C cubed, that's 1. 6a b squared c, that's 1. And for number 1, we have 1. So guys, ulitin ko ha. When we're trying to consider, syempre, ang arrangement natin, variable muna, saka po yung number of exponent. Okay po? Now guys, ano ba yung best arrangement na nabanggit ko sa inyo? Guys, ang pinaka-best arrangement na sinasabi ko sa inyo lagi, at nabanggit ko na kanina, ay gagamit ka guys ang variable with which comes first according to the alphabet. At guys, gagamit ka ng descending order. Example of which are the following item here. Yung descending order po siya. 2n raised to the 4 minus 2n cube minus n plus 2. Okay? 6a cube b plus 2a squared b squared minus 7ab cube plus 3. So, okay? So, pansin nyo po, it varies guys. So, dito ay cube, squared, 1, 0. At same thing with our last given example, 2m to the 4th power, n to the 4th, n squared, 6n squared, m cube, 7m squared, 7mn plus 4. So, 4, 2, 2, 1, 0. So, descending order po siya. Okay? So that is how we arrange polynomial in an order, guys. I hope may natutunan po kayo sa discussion natin. So medyo mabilis po tayo. But still, guys, you could try to recall those items. So dalawa lang naman ang consider natin, guys. Variable and also our exponents. So guys, para malaman natin whether you understand our topic, syempre, I'm going to leave you at least 2 numbers here. At I'm going to give you 5 minutes to answer the following item para mas maintindihan po natin if you really understand our topic or not. Okay guys, 5 minutes, start now. You may have the do item here. So good luck guys. I think you're done with our activity for today. So, let's try to check whether understand the topic, guys. So, for number 1, ang sagot po natin ay 1 minus g plus g squared plus 2g cube. Yun po yung ating ascending order. Para sa po ating descending order, we have 2g cube plus g squared minus g plus 1, which is our descending order. So, nabasa nyo guys, ang exponent po, syempre ginamit ay g. So, nakita nyo po, we have 1, we have 0, 1, 2, 3. Pababa siya. Ito naman ay 3, 2, 1, 0. Siya naman po ay pababa. Yung isa kanina ay pataas, yung isa ay pababa. Okay? Now, eto naman po sa ating number 2. We have 4 minus mn plus 2m squared n minus 5m cubed n cubed para sa ating ascending order. Pataas naman po to guys. At para sa descending order, we have 5m cubed n cubed plus 2m squared n squared minus mn plus 4, which is our descending order. So guys, so yun po yung mga kasagutan po natin. I hope tumama po kayo sa mga item natin. At guys, recall lang natin ha, when we're trying to arrange polynomial, ang i-consider po natin guys ay isa pong variable, syempre, yung letter po natin. At saka guys, syempre, i-consider guys natin din yung kanyang exponent. So, tingnan lang po natin guys yung exponent niya, kung sino mas mataas, sino mas mababa. At doon po natin malalaman guys kung papaano ba ang order na tinatawag natin. Okay? Guys, I hope you learned something from our video. Sana po keep supporting my channel, Hugot Sipnayan po. Don't forget to share guys some link ng ating mga video guys. And also, kung may natutunan kayo guys, you may comment it below. At kung may katanungan man kayo sa ating video for today, you may comment also guys sa ating video para malaman ko if you really understand yung ating topic. Guys, don't forget to like. So, napaka-importante po yung palike naman po yung video natin and follow syempre. Also subscribe to my channel. So Hugot Sipnayan and Byaheng Relife TV. So God bless po. Ingat guys. See you on the next video. Ingat po. God bless.